Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Ay, ang dami ko na ngang problema, dumagdag pa ito. Ay, nakakainis. Okay lang bang mag-rant, Nicole and Diego? Bakit ganon? Kapag ka ikaw ay mag-order ng pagkain sa loob ng isang fast food, unlimited ang gravy nila. Pero kapag ikaw ay nag-drive-thru, kalahati lang yung gravy. Nakakainis. Minsan, wala pa yung gravy. Paano mag-chicken na walang gravy? Minsan, na-check ko siya, nakauwi na. Pero more often than not, yung lagay ng gravy, kalahati lang. Yan na ba ang standard? Ay, Galit na galit? gravy ka na Gravy! Gravy ka naman? Gravy ang kanyang hinaing. Oo. 'Di ba? Alam mo yung tinatawag na standard, minsan dito sa Pilipinas wala naman tayong standard eh. Oo. Pagdating nga sa Ano? gravy. Hindi. Gets natin yung salitang standard. Maganda yung salitang standard eh. For example, lagi na natin tong napapansin na pagdating sa mga beauty queens, pagdating sa mga pageant, whether it's pang lalaki, pang babae, pang tranela, pang Miss Gay, pang kalawakan, di ba? Ang taas ng standard natin pagdating sa mga pageants, pagdating sa mga beauty queen. So sana, pagdating din sa mga pamunuan, 'di ba? Tumaas din ang ating standard. Ay, tama Yan. naman. Kung ano mang klaseng pamunuan 'yan, ikaw nang bahala mag-isip. In this case, dahil yung nag-message sa atin ang tinatanong nga tungkol sa fast food, yan. Gravy yung problema. Correct, gravy ang problema. O di mag-focus tayo sa pamunuan ng mga fast food chain. Ayan. Ewan ko kung napapansin mo ito, bilang kaming pamilya ay mahilig sa drive-thru. Lagi naming napapansin yang ganyang eksena. Kung hindi man gets ko siya eh. Na para bang bakit kalahati lang? Samantalang totoo, pag nag-dine-in ka naman, pwede ka lang humingi ng humingi. Pero bakit kapag ka drive-thru kalahati, wala namang problema sa hindi ka bigyan ng marami kasi hindi ka naman nag-dine-in. Pero punuin naman po natin yung lagayan. Ganon. Anong standard yun? Ano kasi yan, magkaiba kasi yung status ng utak natin. Ikaw yung nagda-drive-thru, feeling mo ikaw lang yung siniserve. Oo nga, pero wag Samantala ka. yung nagtatrabaho, Madami siyang sinaserve. ang dami, kumbaga yung multitasking sila yung utak nila habang inaayos niya yung ibibigay sa'yo, iniisip gravy. niya yung isang order na naman. Oo. Di ibig sabihin nun, mahinang nila lang sila. Hindi, kasi para hindi mo kayanin, papalitan kayo ng AI niyan. Oo, totoo. Sinasabi ko sa inyo, isang araw papalitan Ayan. kayo ng robot na pupunuin yung lagayan ng gravy. Kaya kung minsan yung reflexes nila, yung muscle, di ba, pag yung pag-pump ng medyo Isang pagod pump lang, na, isang pump na, meron naman marami. Di ba? Iba-iba. Oo. Siguro kaya to nagreklamo, baka madalas na kasing nangyayari sa kanya.
Hindi ko po alam kung ito po ay madaming beses na rin po nangyari sa maraming tao. Pag nag-survey ba tayo ngayon sa labas, mag-a-agree ba sila dito? Pero gets ko yung sinasabi mo, Jegs, na syempre during sa isang drive-thru, talagang madami naman talaga silang, kaya nga siya fast food eh. Kung ayaw mong umarte, kung ayaw mo ng kung marami ka masyadong reklamo rather, di ba? Huwag ka sa fast food. Mabilisan yan eh. Yung Mabilisan. So parang walang pinagkaiba din yan sa analogy ng yung halimbawa, may nag-deliver ka. Feeling mo ikaw lang inaasikaso ng rider na nag-deliver. Na bakit? Feeling mo alam na alam niya yung order mo. Correct. Paki-deliver na po. Saan po kayo? Diba? Kuya, di ba sabi ko kulay green na gate paglagpas ng ospital? Di ba kakatawag mo lang? Di ba? Ganon din pagdating sa fast food. Ayan. Siguro ang pwede nating gawin ay una, tama naman si Jeg sa part na madami naman kasi talaga silang ginagawa. Pero sa tingin ko kung pamunuan ng pag-uusapan, dapat talaga mas matindicious yung pagtitrain to make sure na mabigay pa rin yung best. Na kahit ba sabihin 99 pesos lang yung meal, kahit ba sabihin fast food lang, 'di ba? It still is hard earned money. So, perang pinaghirapan ito. So, kung minsan lang din siya pati mag-drive-thru, tapos niregaluhan niya yung sarili niya ng one-piece chicken or two-piece chicken. Isipin mo two-piece chicken tapos kalahati lang yung gravy. Nakakaiyak din naman, tsaka nakaka-frustrate. Tama. Hindi natin alam kung sa ibang bansa, baka depende din sa gamit, baka automatic versus manual. Baka. Pag automatic, yung parang robotic na talagang may sukat lang. May sukat o, talaga. Kung halimbawa, kunyari robotic or whatever, or ibig sabihin, yung sukat, gusto lang din nating sabihin na yung sukat na kalahating gravy ay kulang po sa sukat. Dito sa atin baka manual, yung pag-pump isang pump lang. At saka kapag medyo halimbawa, mahina yung pagpindot. True, depende kung medyo punggok yung yung crew. Hindi masyadong malakas, di ba? Tantsahan lang kumbaga. Baka. Ayan. Yun nga. So, ang eksena dito ay para sa pamunuan ng mga fast food. Yan, oo. 'Di ba? To make sure na kahit na anumang klase yan, whether it's a promo, whether it's we make sure na dekalidad pa rin kasi deserve ng Pilipino yung quality. Yun yung nakakalungkot tinatanggap na lang ng mga Pilipino. Kahit kulang sa dekalidad yung mga pamunuan. Kung anong pamunuan yan? Na-deserve ng mga Pilipino, kayo na po bahala mag-isip. Sa'yo nga gravy lang yung problema mo. Paano na lang yung nag-order ng kape na walang sugar at Ay, walang totoo creamer din. na nadala? Alam mo, isa pa, Jegs, Ayan na, na nakaka-lurk. Kita ko yung pagdilat ng mata mo. Wait, isa pa. Teka. Kasi yan, affected ako dyan sa gravy na yan kasi lagi yan nangyayari sa amin na para bang, ito na po ba, minsan nga soft drinks din. Talagang yung nakasil pa, okay, naka-cover kasi syempre drive-thru, soft drinks. Pagkita mo, may missing na 1/4. Ganito po ba pag drive-thru? Or parang gusto mo sabihin, kuya, ininuman niyo po ba? Bago ibigay sa amin kasi may ganon. So isa lang reminder also, we love fast food, supporters kami ng fast food, totoo yan. Comfort food ng pamilya namin yan. Pero syempre, 'di ba, deserve din naman natin na tama yung sukat, maganda yung kung halimbawa kung ako lang yung owner, kunyari lang naman. Tapos ito lang talaga yung sukat, liliitan ko yung cup para puno. Correct. Kasi ang saklap makita ng gravy na kalahati. Tama. 'Di ba? Soft drinks na kulang. O 'di ba yung sinabi mo kanina, kape na walang kahit anong condiments, nakalagpas ka na. Before mo na-realize, isa pa tungkol dyan, Jegs, yung tawag dito, yung sa soft drinks, na gets naman natin na of course, no plastic na tayo. So may mga syudad na talagang pinapractice po yan. Pero po, kung ikaw po ay nasa pamunuan ng fast food, iisipin nyo rin po yung nagmamaneho. So kung wala pong straw, tas nagda-drive po siya, tapos yung takip nyo po ay hindi meant para inuman. Diba? Kasi yung iba nag-adjust na sila eh. Correct. Nilagyan na nila ng parang inuman. May parang spout dun sa dulo para mainom siya kahit walang straw. Paano pong gagawin namin? Paki-explain. Kunyari po, S-Lex. Tas nagda-drive. Tas uhaw ka na. Paano po iinumin ng hindi po matatapon yung buong soft drinks sa katawan? Correct. Question lang din naman po yun. Ayan. Totoo nga yung sabi nung tambalanista natin na nag-PM, ang dami ng problema ng Pilipinas, dumagdag pa to. Feeling ko, Jegs, ito na naman yung usapan na hindi naman yung gravy yung issue. Feeling ko trigger. Baka ang dami niyang pinanood ng mga balita today. Ay, naku. Na ang Bakit gulo-gulo. ano bang balita? Hindi. Bakit sino sabi mong magulo?
Yung mga orange na gusto pangalan Charmaine, di ba? Yun yung gusto kong, yun. Ba't may iba bang magulo? Tanong ko sa'yo, may iba, meron ba? Ay, hindi ko alam. Bala kayo. Feeling ko yung issue niya tungkol sa gravy, it's a trigger of the little things na nagpa-stress sa kanya ngayong Correct. araw nito. 'Di ba Oo. minsan ganun? Parang Naiipon siya. Oo, naipon. Kaya Tapos nagiging bugnutin na correct, yung tao. bugnut ka. Tapos pagdating dun sa pag-drive-thru mo pa, kalahati lang yung gravy. Tama. Bugnut Alam ka mo, na parang talaga. isang kutsarita lang. Correct. Yung para bang, yung totoo. Yung totoo talaga. Kaya nga nasabi ko sa kanina yung salitang hard-earned money. Kasi hard-earned money siya eh. Totoo. 'Di ba? So deserve ng mga Pilipino ng puno yung gravy. Oy, hindi namin to binabato doon sa mga nagsiserve ha. Hindi. Sa management, kaya nga sa pamunuan. ano ba yung sinabi nating term? Pamunuan. Ayan, nililinaw natin. Pamunuan na to make sure the training is right, 'di ba? Correct. To make sure na hindi rin siya masyadong haggard, na hindi na at par yung kanyang service. Baka naman isang tao lang kasi nilagay mo diyan. Hindi nakakangarag kaya yung isang tao lang siya. More on manual labor pa rin kasi True, tayo eh. oo. Gumamit na kayo ng mga robotics kung sino magsasali ng gravy, Yan. sa soft drinks. Tas may Para tansyado sukat. talaga. Oo, may sukat na ganon. May nakaprogram yun eh. Ang tao, reflexes lang kuminsan. Medyo Correct. mahina yung pag-pump. Tapos ang kawawa yung tao, 'di ba, kapag ka nasigawan. Ayan. 'Di ba? So sa nagtanong sa atin, ang pwede mong gawin, 'di ba, mag-o-order ka pa lang. Remind mo na, baka kalahati na naman. At saka, para hindi ka mainis na nasa gitna ka na ng NLEX, saka mo lang na-realize, double check bago ka umalis. Ayan, oo. 'Di ba? Double check, triple check. Correct. Yun yung responsibility natin bilang nagda-drive-thru na Oo. siguraduhin kompleto ang kubyertos. 'Di Tama. ba? Ganon. Kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This